Vikings ride sa San Jacinto bumagsak. 12 katao na sakay nito sugatan. Alamin po sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Masaya pang nakasakay sa Vikings ride ang ilang katao na kinabibilangan ng grupo ng mga menor de edad sa amusement park sa San Jacinto, Pangasinan ng bigla itong bumagsak sa kalagitnaan ng operasyon gabi ng Disyembre 24. May 30 sakay ang carnival ride nang bumagsak ito, kung saan 12 ang dinala sa ospital para sa agarang gamutan, habang ang iba ay nagsitakbuhan agad matapos ang insidente. Kabilang sa mga nasaktan ang 7 lalaking menor de edad na may edad 9 hanggang 12. Sa inisyal na investigasyon ng San Jacinto Police Station, natukoy na nasira ang welding ng naturang ride na nagdulot ng pagkaputol nito sa gitna at pagbagsak nito. Yung welding po sa gitna ng barko is nag-collapse po. Yung pumigay po yung welding niya na nagtutugtong sa rails na yon. So pagkabigay po, sumadsad siya and doon na po nangyari yung insidente. Pansamantalang itinigil ang operasyon ng amusement park habang nagsasagawa ng inspeksyon ng kapulisan sa lahat ng itinayong rides. Lahat ng nasaktan ay nasa maayos ng kalagayan matapos silang gamutin bilang outpatients sa Manawag Community Hospital. Napagkasunduan na gagamutin ng amusement park operator ang pagpapagamot sa lahat ng nasaktan. Accordingly sa operator, all the expenses of the nangyaring incident, yung mga natamang injury ng mga biktima is issue-shoulder po ng operator. Sa kasalukuyan, wala pa ring naghahain ng formal na reklamo hinggil sa insidente. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.